natin sa mga bisita natin ngayon. Labanan nito ng ganda at lakas kasama ang comedian na si Marico at si Pars Benjie Paras! Wow! Hello mga Mars! Marico! Hi! Pars Benjie! Hello. Good morning! How are you both doing? Kamusta ka, Pars Benjie? Ito, nagpapasalamat dahil masyado akong busy sa bahay. Lagi akong nasa kusina, sala at kwarto. Ngayon naman nakalabas ako. Natutuwa ako. Yay! What about you, Mars Marico? Kamusta na? Ayun, nakawala sa kuran. Ayan. Yes. Yun. Para akong aso na nakawala sa kulungan. Yeah, perfect. Ay, nako. Iba yung feeling ngayon kapag nakakalabas. It's nakakatawa na lahat tayo, same sentiment when it comes to going out. Kasi nasanay na tayo masyadong nakakulong sa bahay. Pati kasi before Mars, this isn't how we felt. Bago ako pupunta rito at tumawag sila sa akin, ang sabi sa akin, may taping po yung Mars. Sumagot ako kagad, uy, pwede ako. Hindi po kayo, si Andre po i-guess. Yun pa yung muna. Oo, ngayon, sabi ko hindi pwede si Andre. So, sige, kayo na lang, sir. Ako naman, nag-post ako nung tumawag sa akin ng Mars. Sabi, ang pinost ko kagad, ayoko na sa Earth, dun muna ako sa Mars. Ay, muna sa Mars! Magaling. Itong si Pars Benjie ang ilalaban natin sa pagsubok ng isang trending recipe. Ito naman tayo, Mars, ha? Ito na naman. Which involves turning a pasta into tsitsirya. Aba, ipupush na yan ni Pars Benjie sa Mars Masarap. Ito nga, sinabi yung pinanood sa TikTok na yung pasta gagawing tsitsirya. Meron na tayong lutong pasta at lalagyan lang natin siya ng olive oil. Okay. Ah. Healthy olive Yes. oil. Tapos lalagyan natin ng cheese, Ay, parmesan. sarap. Wow! Todo mo na yung cheese, Pars. Todo mo na yan, Pars. Wala naman nakalagay doon kung ano eh. Tapos meron tayong 5 spice. So ang laman nito, Spice Girls, charot. yun. Sakto, lima yun, ah. Lima yun. Yan. Ano, kamusta, Pars? Naisip mo ba yung 5 spices? Oo. Basta lima daw, ikaw tayo na daw Basta. bahala mag-decide, Mars, kung anong halo-halo. 5 spice, all spice, basta may mga spice. Ito, tapos lagyan natin ng salt. Okay. So I guess okay na yon. Tapos, Tapos imimix natin. Okay. So, ito okay na. Lalagay natin sa air fryer. Ayan. Okay. ganun lang pala siya. And Sige. then, Tapos? Pakitulungan ako sa dako. Okay. Oh, sa dako ka Ano dyan. ka ba, Marino? Marino pala. Okay, so pinutin natin ng on. Okay. Tapos menu. Mhm. Tapos kailangan syempre 2 beses dahil 200cc. Ano, 200 Celsius. Celsius. Motor, Cc. cc. Motor talaga. Pag si Mars Marico, halatang may kinigaluhang ko to. Diba? Pumapasada ako. Okay. Tapos, timer natin into 10 minutes. Nagde-deliver kasi itong si Mars pag walang break. Yes. Tapos, Tapos, syempre, start. Yan. Okay, so Ganon. 10 minutes, 200 Celsius ang init niya dapat. Oo, hindi sisi ha. Baka Hindi magsisi sisi. kayo. Okay. Ngayon gagawa tayo ng dip. Wow, may pagkita. Taray! Okay. May dip pa ba na nalalaman yan? Meron tayong yogurt. Tapos lalagyan natin ng garlic. Mars, healthy to, ha? Kaya nga Hindi eh. siya parang cheese or, it's... At saka even the way it's being cooked, Mars, naka-air fryer din. Tas Yes. Tapos lalagyan natin ng cheddar cheese. cheddar, yung mga cheese na madaling mag-melt. Oh, may cheese. Oh, diba? Tapos lalagyan natin siya ng cherry tomato. Ay, Wow, wow. paandor. Naman, may pag-ganun. Hindi ko alam kung bakit meron pa niyan eh. And, And parsley. Wow. ano yan, Mars, pampaganda. May parsley pa. Okay. O, May diba? pampaganda. So ayan. Okay, let's give it a try. Let's try. Okay. Smells really good, ah. Oo, ah. Ay, bango. Pwede. Grabe. Ang sarap. Lagay na ano, Pero no? sa dip, ha? Alam mo kung anong sinasnack mo. Ayun. Nice, correct. At saka, Mars, isipin mo, kumakain tayo ng raw na garlic. Yes. Kasi yun yung nandito sa dip, in fairness. At Araw. okay siya. Hindi ko naluto yung garlic.
Hindi naman. Pero masarap! Hindi nga. Pero masarap siya! Masarap siya. Nagkaroon lang ng konting flavor yung yogurt natin. But that's really good. Thank you, Par, sa napaka-simpleng